nakain ako nito, no need na yung knife. Kasi nga, malakas akong kumain ito. Puno na to, kuan, padalhan na to masikuan, si Nani. Si Nani Tina. Para. Kamis na ino? Kamis? Wala na daka. Asa naman kutsilyo dong? Kung asa kutsilyo dong? Ako gino ka una. Sige kung kauna ko. Kinamitor mo niya mga anay. Lami man ako kanang ana ako lo. Kanang para magkuan ba ana? Wow, magkuan man siya di ako. Ayun yung kasi. Magkuan man ako ay. Ana kang lady call. Pangit rin dendaan. Kuan. Ako mo kung dahil. Hello po Regine Flores. Sige na babay na. Mahang. Abangan ninyo sa YouTube channel ni Tips Mono ang aming mukbang together with my family. Tay, kaon ta, tay. Alit, tay. Sige na, tay. Ako'y palit, tay. Promise. Chuma? Tama? Magsugod na yung mga dong. Kaya ako na nang i-off ako. Okay, so sige na, kain mo kayo. Once again, abangan nyo ang aming mukbang sa YouTube channel ni Tips Mio Tips. One word na to dong, no? Tips Mio, T-I-P-S, tapos malaki yung M, tapos E, tapos malaki yung Y, O-U, Tips Mio. At meron din siyang Facebook page. Ang inano ko dito, ang tinitle ko, ang minention ko dito sa live na to, dito lang sa Dragon Fruit Farm, managed once again by Tips Mio. Sama si Tatay. Pwede kira na ito. Okay, see you later, bye. Ano rin nga na? Kuhaan niya mo? Kuhaan? Saan kuhaan ma? Inigtubo. Kuhaan niya rin dati. Dili. Dili mo, automatic na. Automatic lang siya mamutubo. Tangitang na siya. Sige, bye. See you later. Sige na mga anta. Sige na doon, start na yung mga doon. Sige na ba? Ay, mga anta, oy. Ali, tay. Tay. Tanar ko. Ali, tay, mga unta. Tay, lai. Ali tay. Sige na. Sige na, tay. Mubalik rami diri tay kauban akong mga kuan. Akong mga picture sa tabi. Picture sa taon niya nilang mag-picking pa man kadong. Ali mo diri dong call, diri mo kulo para makuha mo call. Dali ko. Ali call. Madlo kamera. Ayo gadlo kamera call. Makita man dire. Imo ni atong trab di lagi call. Ali ko. Ali call dili call ay. Diri call oh. Tay, ali tay. Ako, pag nakain ako nito, no need na yung knife. Kasi nga, malakas akong kumain ito. Puno na to, kuan, padalhan na to masikuan, si Nani. Si Nani Tina. Para. Kamis na ino? Kamis? Wala na daka. Abi na ako, dito pa kaang kanamo, kaon na ba ni mama, ito makawit na mama. Nahurot makahurot ko na akong lula na dong sa kay ngana. At kisang may pagkano na to? Kita. Kamu na eh. Dito. Ako ikaw. Alit tay. Tagbaw na basta. Kami may tagkaon sa mga video. Kana kaya anay ba mo bonus yun. Ang kaunan. Igo anak nilang hapon. Abangan lang ninyo, i-announce ito ni Tips Mio sa kanyang Facebook page kung kailan mag-open ang inyong restaurant. Ang name ng restaurant is Golden Manok Restaurant. Golden Manok Restaurant. At syempre, part ito ng aking healthy diet. Look at my tummy. Di flat na siya. Wala na ko'y tiyan dong. Wala na ko'y tiyan man, oh. Nabusog naman ko. Nabusog. Magdang. Manuwa niya mo mahorot. Ay, hotdon ko na anugon. Hot dad na dong. Anugon kayo? Sayang. Iyang kuan ba? Ang iyang dito kay murag chia. Murag chia seeds. So yan guys, no, first time po nila ni nanay dito, yan o. Nay, okay ra nay pag saka ni mo din nay? Okay ra. Ikaw nay? Kaloy. Pero worth it kasi yan, nakatikim sila ng dragon fruit.
Fresh. Fresh dragon fruit from the farm. Si nanay po yung nag-picking. Yan. Sige. Fruit na nanay. No, dali ara nanay. Luos dok lang pa nito. O milk tinasad. Si mama si unang karo. Da. Dragon fruit si mama si unang karo. Winner si nanay. Winner di ka na iba? Napaganda niyo. Nakaibuyogan na ako. Nakol. Napakol. Puno na sa ako ti ano eh. Karot ka na. Makabusog na ako sa kabuok. Gusto ko Puno na sa ako ti Mo na ning inyong ipamahaw. Maaduli oy. Ibutang man ni sa ref. Lamig ni bug. Kung magkao. Tinindutan na mabugnaw. Ay magsuway tama atong i-shake. Namo to di ko andito, no? Pwede sa disik. Ay, grasya. Basoga. Ay sige dong. Pagsalin ulit sa bado. Atong para. Okay, kang father, no? Asa naman itong imong mga kuandong? Guava. Ay, wala pa na hinog, no? Dito na. Na dito tayo. Dito. Okay ra na ayaw ratay. Apa na Segunda. Sige na, segunda ingay. La, si nanay winner. Tamis kayo na no? Uyag. Maang di mo na number no? Oh, si Tatay Randy. Excuse me. Number mo diha. Hindi, usahay. Kuan. Mamang pa rin nga diha. Mamang pa rin di. Ito mong number sa tasuran. Na dito yung dagon put ati siya nga nalain ba? Pakita niya na ako. Unsa siya nga kuandong? Lain nga variety? Or Dili. same? Iyang bunga ba na connect sa steam. Unya, unsa ang pagkuha? Katingon to siya. No? Pagta na. Para daw paano? Lima? Kaya sa man yung hatdan dong, sila kuan. O karong i-harvest. Sige na. Dagko kay no? Dagko Sakto kay. na sa kabuk. Ay, Sakto ra ko na sa kabuok. asa may butang panit to? Amilanan eh. Kamera na. Maglisan ko maglisan. Dapat dong. Punilib. Hindi ko. Sakto mo ra puno apa Kristiyan ka. Dali ra man na kay dali ra man na iihi. Kape siguro ka. Ang ito, Dili. ang liso atit siya, mawa atit siya no? Na, Oo. nagyapon. Ang liso ini pagawas mo sa Dili na maklaro dong. murag mawa no? Kay dili mo gud makuan kay kuan ba ay red inig gawas. Enjoy na enjoy si nanay kumain ng dragon fruit. Yes, dong kasi paborito Oo. nila 'yan. That is why dinala ko talaga sila dito because that's their favorite and that is very healthy. Yes. The first time na nakakain sila noong sa Agsuaw to man, no? Puni mo hanay. Tidak. Di na ako. Butirik ta. Laudog ko. Gum. Wanang. Enjoy ko. Ayan guys, ito na po yung mga naubos namin, yan o. Nila ni nanay. Itong mga panit o yung balat ng dragon fruit. Yan ang dami.
Oh, pwede na ito ibutang dito na ibutang na. Oh, pwede sa fertilizer man siya. Lagay natin sa puno. Bayabas? Organic fertilizer. That's one. Wala pa kaabot. Abda ka. Gamay na lang. Kuwang pa dito ang kuwang. Ilang pa ni Oh, kuwang pa na. Kanset. Mag-harvest pa ko. Libya, dali kayo mo kuwang. Pikit sa kuwang. So yan ay ano yung masasabi mo sa lasa? Sa kuan. Tamis. Tamis o lami. Mayra ipaniod to. Oo. Mama to. Busog. Busog. Ikaw na nay? Busog-lusog. Busog-lusog. Joker talaga si nanay. I think si Ate Chad nasa imo na liwat siguro na. Pagka joker. Joker, Si Tatay Olyong. Oo. Ayaw na sila. Ayaw na sila. Ila gani pa. Oo. Ipabanag yung kung ulyong. Pasawa. Pasawa yung gustong ulyong dito ng hita na magbuwan. Oo. Hita na magbugas. Dapulan man ka ito dagat. Tamis, nay tamis ra. Oo, tamis. Ah. Ko nga dagito sa dagat tong ulyong ba. Bagyong ulyong. Oh, bagyong Ito ulyong. magduol sa kan. Oh, lagi si tatay lagi. Oh, si tatay. Basig dagito sa dagat. Yang balay. Luya, ay. Doon man ka sa dagat. Di man di ko nakaw. Di man di ko nakaw ng dagat dito sa kayan. Manang inanay Manang Thank you so much, si Dong. nanay. Yes. Ako na po ang mag-harvest kasi kulang pa eh. Oo. Bye-bye. Thank you so much. Once again, please don't forget to subscribe the YouTube channel of Tips Me. Maraming salamat nung babalik kami dito kasi kulang pa to eh. Until this November pa to, no? October. So, October. So ngayon is June. June, July, August, September, October, 5 months. Oo. 5 months. Kain tayo ng dragon fruit. Let's go. Tara. Bye-bye, nay. Harvest na sagko. Bye. Bye-bye.